Hi everyone! As promised, ipapakita ko sa inyo ngayong hapon kung paano gumawa nitong nagte-trending siya sa social media ngayon na cheesy milky donuts. Ano ba yon? Para lang siyang bitcho na may cheese sa loob, pagkaprito, inirorolyo sa powdered milk na may powdered sugar. And alam nyo ba, dito siya sa bakery sa may Kalambaba or sa Kabuyao. Basta dito daw sa Laguna. So, alam nyo dito talaga sa Laguna, ang daming mga gems, mga restaurants, bakeries that really sell products that are very good quality and patok talaga sa panglasa ng Pinoy. Ang tanong, paano kung katulad mo ako na ilang beses nang nagtangkang umorder sa mga riders or magpabili ng cheesy donut pero wala akong swerte kasi laging nauubusan or laging walang biyahe. So I've decided to make my own. Para din sa inyong mga taga Metro Manila or mga taga-abroad na nagke-crave sa mga nakikita nyo on Facebook. And you'll be surprised, it's very, very easy to make. This afternoon, I'm going to show you a simplified way of preparing breads. So kahit hindi ka pa nakakagawa ng breads sa talambuhay mo, matututo kang gumawa ngayong hapon. So first, let's check the ingredients. You need instant dry yeast. For the instant dry yeast, you can use any brand. Madaming bakers and madaming mga nasa bahay ngayon, problema nila saan kami kukuha ng yeast. Supermarkets has it. Kung wala na sa supermarket, ngayon pa lang umorder na kayo online. White sugar, eggs, butter, evaporated milk. I'm using my favorite brand, Alpine. For the yeast, I'm using SAF, S-A-F. It's a European brand. And by the way, pagka nabuksan mo na yung packaging, you need to put it in a Ziploc container and keep it in a cool, dry place, such as the fridge or the freezer, para tumagal ang buhay ng yeast. Water, salt, and bread flour. Don't worry, ilalagay ko doon sa caption yung exact measurement. And kung halimbawang nararamihan ka sa 1 kilo ng flour, you can always use half kilo. Hatiin mo lang lahat ng proportion ng ingredients. And by the way, I'm using first class bread flour. Marami sa inyo magtatanong yan, paano kung wala akong makitang bread flour? You can use all-purpose flour. Pag all-purpose flour lang ang ginamit mo, medyo mahina yung tinapay. So kailangan mas effort ka sa pagmamasa later on. Okay? Ganong kadali lang gawin yan. I'm not using any artificial ingredients. I'm not using any preservative or any bread improver simply because I trust my ingredients. Naniniwala ako that using natural ingredients, okay, without putting any artificial additives, mas masarap yung pagkain at higit sa lahat, mas maganda para sa katawan natin. I'm going to put the yeast, basically lahat ng ingredients, ibubuhos ko lang dyan, the eggs, the butter, the fresh milk, the water, and the salt. So sasabihin na naman ng mga bashers ko, ay kinakamay po talaga ang tinapay sa bakery. Yung harina, kalahati muna yung ilalagay ko para hindi ako mahirapang haluin. Diba, kinakamay talaga ang tinapay sa bakery. Yung mga bakers nga minsan nakahubad pa. And the joke, diba, kaya daw masarap ang mga tinapay sa bakery is because of the pawis. Diba? Yung mga traditions and ways of preparing breads, we really do it by hand. Kung halimbawang maselan ka, you can always use the mixer. Okay? So, nilagay ko yung kalahati ng harina, ay ngayon ibubuhos ko na lahat.
you just mix it by hand hanggang maghalo-halo lahat ng ingredients. Dito muna sa mixing bowl. Although pwede mo din dyan sa mesa haluin yan, sama-sama, mas malinis lang and mas controlled if you're doing it here in the mixing bowl. And kung medyo seryoso ka na sa paggawa ng tinapay, you can actually invest sa ganito. This is a round scraper. You use this to scrape down the sides of the bowl para sigurado ka that all the ingredients papasok. So makikita nyo naman, no? Lahat ng ginamit nating ingredients ngayong hapon are easily accessible. You can buy them from the grocery store. Hindi ka mahihirapan maghanap niyan. And the good thing about the current situation, madami ng mga delivery service, di ba? And by making your own breads, by making your own products, nalalaman mo kung anong pumupunta dun sa kinakain mo. Yun ang pinakamahalaga. Kaya I always experiment. Katulad nito, nung nakita ko to sa Facebook, makagawa nga niyan since hindi ako maka-order. And alam ko kung ano yung pumasok doon sa tinapay na kinakain ko. Alam ko kung natural, alam ko kung anong klaseng gatas, alam ko kung anong klaseng butter. So doon sa butter, alam ko may magtatanong yan mamaya. Paano po kung i-commercialize namin? Ibebenta po namin. Masyado pong mahal ang butter. Pwede ka pong gumamit ng margarine o kaya compound butter. Ano yung compound butter? Yun po ay kalahating butter and kalahating vegetable oil. Kaya mas mura, pero medyo lasang butter din. Ayan, so imimix mo yan hanggang makita mo mag-smooth. Pag smooth na yan, sasaid-sairin mo din yung gilid ng bowl. 'Di ba? Sasairin mo yan. Pag naging smooth na, magmamasa ka na. Yun ang sunod kong ipapakita sa inyo. Okay, so makikita mo, smooth na. Pag smooth na yan, pwede mo nang ilipat yan sa lamesa. Pagkatapos, magmamasa ka na. So, paano ba yung pagmamasa? First, kailangan physically ready ka kasi nakakapagod talaga yan. Sasakit talaga yung mga braso mo para kang nag-zumba pag nagmasa ka. So, what you want is, you want to stand straight and you want to look for your body weight. Ibig sabihin, hindi pressure galing sa braso mo ang ibibigay mo. Gagamitin mo lang yung braso mo and then body weight mo para itulak mo yung tinapay or yung dough. Hindi tayo naglalagay ng harina. Okay? Kasi since merong butter itong dough mo, may butter siya, lalabas yung butter na yan habang nahahalo yung mixture and that will form a coating between the dough and the table to prevent the dough from sticking. Kasi pag naglagay ka ng naglagay ng harina, the tendency is your dough will become tough. Remember this, in bread making, pag tumigas ang tinapay mo, ang dough mo, matigas din ang tinapay mo mamaya. So you just need it. Ganyan ang pagmamasa. Okay? Kailangan you keep the dough intact. Buo pa din dapat siya. Nagpupush ka lang ng pressure dun sa dough. So I'm putting body pressure. I'm going to do this for 15 minutes. Ang tagal, di ba? So pagod na pagod ka na niyan. So anong solution? Ito ang pinakamagandang solution dyan pag napagod ka ng pagmamasa ng 15 minutes. Magpakapagod ka for the first 1 month. Pakainin mo ng pakainin yung asawa mo, yung father mo, yung kapatid mo ng donut. Pagka nasarapan sila, kantahan mo. Can you buy me a mixer? Kasi pag may mixer ka, ilalagay mo lang sa mixer yan, dough hook, and then imi-mixer mo for 10 minutes. Kung iniisip mo, syempre tatanungin ka,
Bakit ba kailangan natin masahin yung tinapay? Bakit ba hindi mo na lang haluin tapos iprito? We need to knead the dough. Kailangan nating masahin yung dough because you want to develop the gluten or the protein. Ito yung mas simpleng explanation. Diba? Pag naggagawa ka ng building, di ba yung simento, hinahalo mo, ginagamitan mo ng mixer para tumibay, maging elastic, kasama ng ibang ingredients. Ganun din yung tinapay. As you mix it, you're making the mixture elastic so that later on, pagka shinape mo na siya, ginawa mo ng donut, pinrito mo na, binake mo na, hindi siya basta-basta magde-deflate or anything. Okay? So, pag mixer naman, lagay mo lang sa mixer yan, isasalang natin, halika, sundan mo ako dito. So, 1 kilo kasi itong aking dough. At 1 kilo yung harina mo, you need a bigger mixer like this. Pag kalahating kilo lang ang harina mo, pwede na yan sa KitchenAid mixer. But since this is a big mixture, I'm going to use a bigger mixer. Pakita lang natin, ang speed natin ng mixer is meron tayong low, medium, high. Okay, low, medium, high. 1, 2, 3. Pag sa tinapay, lagi lang tayong low. O, ayan, di ba? Okay. So, after 10 minutes in the mixer, papatayin ko yan. Okay, low speed. Kukunin ko yung dough. Makikita mo, how do you know if it's ready? First, hindi na siya naninikit. Okay? And then, makikita mo, yung dough is intact. Hindi pwede na magpawis yung dough. Pag napansin mo nagpapawis yung dough, nagmamantika. Ibig sabihin nun, nasobrahan na sa init. Nagkaroon na ng friction, na overmix mo na yung dough. Masama yun because when you overmix the dough, umiinit siya, there's a tendency na mamamatay ang yeast. Because yeast, it dies pag masyadong nainitan. So, once this is ready, after 10 minutes, smoothen mo lang, banatin mo lang. Banatin mo lang siyang ganyan. And then, ilipat mo sa isang bowl. Makikita mo, the dough is very elastic already. Ayan o, lumalaban na sa'yo. Very elastic. Because we've mixed it for 10 minutes. Lagay mo lang sa bowl, and then, you get a cling wrap. Ito yung aking cling wrap. Takpan mo lang ng cling wrap yung ibabaw. And, you're going to rest this for around 1 hour. I-cling wrap mo, and then ipahinga mo ng 1 oras. Pag gumagawa ka ng tinapay, mas maganda kung room temperature, kung walang aircon, para hindi natutuyot yung tinapay and para mas mabilis ang fermentation or yung pag-alsa, pagpapahinga mo dun sa iyong dough. So I'm going to rest this for 1 hour or until magdoble yung laki ng dough. Para makita nyo, meron akong ginawa dito. Kukunin ko lang sandali. Eto yon. This has been resting for 1 hour. You will see, nagdoble na yung kanyang laki. Okay? Ganito yung hinahanap mo na consistency. And paano mo malalaman na talagang ready na siya? The dough is well rested kapag tinusok mo siya ng daliri, tinusok mong ganon, makikita mo na hindi na nagsasara basta-basta yung indentation, yung tusok mo. Okay? Hindi siya sumasara basta-basta because well rested na yung tinapay mo. Pagkapahinga mo ng 1 oras, you need to degas it or punch it. Ibig sabihin, punch down mong ganon. O, diba? Nakakatanggal ng stress yan. Pag pinunch down mo. Bakit kailangan gawin mo yan? To remove the gases. Kasi yung unang alsa ng tinapay mo, puro gases yon. Pag inamoy mo,
yung maasim para matanggal mo yon. Okay? And then dun sa susunod na alsa, all the delicious aroma and flavor na lamang ang makukuha mo. Okay? So, babalik tayo maya-maya. Okay, so eto na yung dinigas natin or pinunch down. Ngayon, kada donut, kailangan mo ng 50 grams. So, kailangan may timbangan ka. So, gugupit ka dyan, mas madaling gupitin yan kung ibabaston mo muna. Pahabain mo muna ng ganyan. Pag ang dough mo nakapahinga, di ba, pinahinga natin ng 1 oras, if the dough is well rested, it will participate. Parang tao lang yan. Pagka kumpleto ang tulog, kumpleto ang pahinga, magaling ang performance. So, the dough is well rested, so you will see it participates well with the process. So, I'm going to cover it with plastic to prevent it from drying. Kasi pag natuyot ang ibabaw niyan, madadry yung dough mo. Pag na-dry naman yung dough mo, yung tinapay mo mismo, the finished product, will also become dry and will have less volume. 50 grams, gupit ka ng 50 grams. Okay, pagkagupit, plastikan. Okay? Pagka talagang sanay na sanay ka na, kasi bihira na akong gumawa ng tinapay. Oo, all our bakers, sila talaga yung everyday gumagawa. Pag sanay na sanay ka na, isang ganun mo lang, talagang 50 grams agad yung kakalabasan. Okay? So, gugupitin ko lahat muna to. If 50 grams ko silang lahat, and then I'll show you the next step. In bread making, it's very, very basic. You need to follow simple rules. Katulad nito, tinimbang ko yan 50 gram per piece, per dough. You have to do first in, first out. Kung ano yung una mong tinimbang, which is ito, yun din ang una mong kukunin para i-shape. So, after weighing, you need to round it, which means ipoporma mo, bibilugin mo yung dough mo. Okay? To round it, it's very basic. Kailangan ma-form mo siya into a smooth ball like this. Kasi this is rough, as you can see. You need to form it into a smooth ball like this. And don't forget, kailangan well covered yung iyong dough para hindi natutuyot. Okay? So you round. Ganon din, kung ano yung una mong ni-round, yun din ang una mong gagamitin mamaya. Because every time you touch the dough, every time na may ginawa ka sa kanya, nirolyo mo, kinorte mo, you need to rest it. Because remember, the dough is a living organism. Okay? May buhay yan. Every time na papagurin mo, kailangan ipapahinga mo. Again, for it to cooperate with the process. So, itutuloy ko yung pag-round nitong lahat ng dough. Okay, welcome back. Nakakapagod. So makikita mo talaga medyo papawisan ka. Kasi pinapatay ko yung aircon. O pakita mo talagang patay. Baka sabihin nila, kasi pag gumagawa ka talaga ng tinapay, maganda lang talaga room temperature. Okay? Ambient temperature, as we call it. Para hindi siya natutuyot. So, after rounding all the dough, first in, first out tayo. Kung ano yung una kong ni-round, yun yung una kong tratrabahuin. So, I'm going to get a piece, and as a general rule for bread making, smooth side, so ito yung smooth side, itong nasa ibabaw, di ba? Yan palagi ang ibababa mo. So, pagkababa mo niyan, kuha ka ng maliit na rolling pin, and then, itulak mo pataas, itulak mo pababa. Kasi laki lang ng keso mo. Meron tayo ditong cheese that we've cut into smaller pieces. Ilagay mo yung cheese dito sa isang side, and then itupi mo, pindutin mo ng konti para ma-seal mo yung cheese dun sa side na yon. Para during the frying or during the cooking process, whether you're frying it or whether you're baking it, hindi lalabas yung keso sa tinapay.
And then iikot mo and you pinch it. Tingnan mo ha, pag pinipinch mo, parang kinukurot mo talaga yung tinapay. You pinch it like that, para talagang sealed na sealed. And then you put it on a baking pan with, this is katya, so that later on, mabilis mong matatanggal yung product. And then you cover with plastic. I'm going to show you one more. Smooth side down. I-zoom mo ng konti dito. Pakita mo dito ng malapitan so they can see. Okay, smooth side down. You put the rolling pin sa gitna. Gitna palagi. Push ng konti. And then you push it up. Balik sa gitna, you push it down. Huwag kang gigil na gigil. Kasi pag gigil na gigil ka, mas-stress din yung tinapay. Remember, buhay yung tinapay. Pag stressed ka, mas-stress din siya. And hindi siya makiki-cooperate. You seal it like that, and then you fold it again, and you do a final seal. Pag sa mga panadero, because we call yung mga special, nagsa-specialize sa breads, either panadero or mga boulanger. Okay? Talagang mabilis silang magtrabaho. Katulad ko kasi, although I'm a pastry chef, generic ako. I can work with cakes, I can work with breads. Pero hindi ako everyday gumagawa ng breads. So I developed these simple techniques, as I call it, home kitchen friendly techniques. Okay? Na pwede mong gawin sa bahay. You seal it and then you put it there. For the last time, kuha ka ng isa, okay? Smooth side down. Pataas, pababa. Paano kung gusto ko hotdog donuts? Di hotdog ang ilagay mo dyan sa loob. Diba? Gusto mong gawing ham and cheese milky donut, lagyan mo ng isang slice ng ham. Lagyan mo ng isang pirasong bacon. You see? This what I'm teaching you is just the basic. You can add your own ideas, your own variation. And kung ayaw mo ng prito, gusto mong i-bake to, meron ka ng cheese rolls. As simple as that. Cheese rolls na yan. Pag lang i-bake mo, huwag mo nang lagyan ng katsa. Pahiran mo na lang ng butter yung baking pan. So, tatapusin ko to, and pagkatapos kung ma-shape lahat yan, paaalsahin ko to, nakalagay lang yung plastic. Remember ha, palagi may takip na plastic. Mga 30 minutes hanggang 1 oras. Pag nagdoble na yung laki nito, ipipirito na natin. Ipapakita ko yan sa inyo mamaya. Meanwhile, magwo-workout muna ako dito. O ayan, pinapawisan na ako. Piniprito ko na yung donuts. Pag nagdoble na yung size niya, pwede mo na siyang iprito. So dito sa mainit na mantika, makikita mo no, hinahalo-halo ko yan para even yung browning niya. Mahina lang na apoy because if you put it on a high flame, masusunog. Mabilis magba-brown. Ipapakita ko sa inyo to because of course, hindi naman perfect lahat ng pagkagawa ng tinapay. Katulad nitong bumuka, yan yung pinapaliwanag ko sa inyo kanina na kailangan talagang firm na firm yung pagkakurot mo when you seal the dough. Because otherwise, bubukas yan. Okay? So I'm using a wooden spoon here because you need to rotate it once in a while para sigurado kang pantay na pantay yung luto. You will notice, kaya pag umikot to, katulad niyan, bumabagsak ulit siya, ibig sabihin yung cheese kasi niya nandun sa kabilang side. So the weight of the cheese, yun yung nagpapa-uneven dun sa weight ng donut. You can also use a chopstick here. Okay? And habang yan ay piniprito ko, dito meron akong mixture ng kalahating powdered milk and kalahating powdered sugar. Diyan natin irorolyo. Kasi syempre, ayan no, nag-testing na ako kanina. Kasi tinesting ko yung init ng mantika. And syempre, excited na excited kami kaninang matikman.
Doon sa original bakery nito, I think sa Kalambayon, sa kawa nila niluluto yung donuts. Kaya talagang parang saguan yung ginagamit nilang panghalo. But of course, at home, sa ganito lang natin niluluto. Okay? And may nagtanong na agad kasi pinost ko na kanina yung nag-post ako ng story pero binura ko din kasi madaming excited. So nagtanong yung isa kong kaibigan, what if dalawa lang kami sa bahay? Pwede mong hatiin yung recipe. So you just cut the recipe by half. Kalahating kilo lang yung gagamitin mo. Pero of course, especially during the quarantine season, di ba? It would be good to share sa inyong neighbors. So yung aking kapitbahay mamaya, ito din ang kanilang merienda. And syempre, lahat ng aming kasama dito sa household. So ngayong hapon, nakita ninyo kung gaano lang kabilis gumawa ng tinapay. Maraming nagtatanong, bakit mo tinuturo yan? Tinitinda mo yan. Kasi po, maski kami, nahihirapan na kami mag-produce ng ganong kadaming tinapay. Marami nang nauubusan ng tinapay dahil konti lang din po ang aming mga bakers. So bakit hindi nyo subukan gumawa ng donuts? Or pwede nyo din gamitin tong dough na to para gumawa ng pandesal, para gumawa ng cheese roll, gumawa ng ensaymada. Diba? You can be creative and you can make use of your time at home to create dishes that could actually make your home a better place, especially during the quarantine, di ba? Yan, golden brown. Pwede mo nang hanguin. Yon, medyo maputla pa yon, so iiwan ko muna yon. Huwag ka mag-alala yan, medyo hindi magandang tignan, di ba? Pero pag na-coat mo yan ng cheese, nako, sobrang ganda na yan. And hindi lang maganda, syempre, masarap. Yan lang yung perfect color na kailangan mo, golden brown. Kasi pag medyo mas brown dyan, katulad dito pinrito ko kanina yung tinesting ko, makikita mo, maski meron ng coating, brown na brown pa din. Pero ito, look, oh. See? Diba? Ang ganda. O baka naman maging donut queen ka na sa subdivision mo. Maraming salamat sa panonood and see you again. Please take care. See you. Bye.